Hulaan nyo guys kung anong laman ito. A few inches later. Ang laman ay kaya to. Cellphone. Oppo. I-unbox natin yan guys. Ito na guys, oppo o tinatawag nilang patola. Oppo sana natin guys, dahil bukas na, dahil bago ko binili, siyempre titesting muna natin to, diba? Ayan na, buksan natin. Taan nyo kung magkano presyo nito. Yan. Binili ko to para sa anak ko dahil sira na yung laptop, walang pang online class, tsaka para na rin yung misis. Oh my God! Walang gadget eh. Talaga. Yun na. Ayan guys. Ayan. Tapos kaya ito iba. Different case. Casing na. Tapos may mga abubot. Ayun. May pin. Wala na. Itong iba. Charger. Tsaka cord. Wala na. Balik natin. Hindi pa naman magagamit. Siset up natin. Tsaka meron pala siyang ano guys, libreng monopod na previous. Yan o. Headset lang talaga yung wala. Siguro pag bilhin mo to sa labas, sandaan lang to. Okay na to kasi sa wala, diba? Para sa akin guys, okay na yung presyo na 6,990 para dun sa gamitin ng mga anak ko ang online class. Guys, screenshot ko na lang yung specs nito kasi hindi ko naman kabisado yung buong ano nito. Ngayon guys, subukan naman natin sa games kung maganda bang yung mga graphics or maganda ba yung pag nilalaro mo siya hindi naglalag. Pasensya na kayo guys, ipon.
Okay guys, subukan po natin yung front camera kung malinaw. Ito naman po guys yung rear camera. Subukan naman natin sa video guys kung maganda.